Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kakilala ko na itago na lang natin sa pangalang Adam. Taong 1989, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa Iloilo nakatira itong sila Adam. Magbe-26 siya nung mga panahong yon. Hindi pa din nag-aasawa itong si Adam sa kadahilanang hindi ito nakokontento sa iisang babae. Masasabi kong hayok talaga itong si Adam. Mahilig yon pumunit ng saplot ng babae kapag oras na ng tulugan. Pero hindi naman yon pumapatay ng tao. At kapag hindi niya tipo ang isang babae, binubutasan niya lang ang saplot nito at aalis din naman kaagad. Ang kanyang ginagamit lamang ay ang kanyang mga tipong babae at sa mismong bahay pa ng biktima niya, ginagawa nitong si Adam ang kanyang kademonyohan. Tapos kapag tapos na siya, iiwan din naman niya ito ng may buhay pa. Ganon na ganon palagi ang ginagawa nitong si Adam sa lahat ng kanyang binibiktima. Kapansin-pansin ang ginagawa nitong si Adam dahil kahit ilang beses niya nang gawin yon, hindi pa rin siya nahuhuli o napapansin man lang ng mga tao sa bahay. Maraming nakakakilala dito kay Adam sa kadahilanang sikat na ito sa kanyang pinaggagawa. Walang nakakaalam ng pagkakakilanlan nito at nananatiling misteryo para sa lahat ng taga-roon ang mga nangyayari. Ni minsan ay hindi nila itong nakita na pumasok ng bahay at animoy nawawala ng kusa itong si Adam. Di rin makita ang mukha nito kapag gabi at kahit mga asong nakabantay ay hindi siya kinakahulan na tila ba kilalang kilala siya ng mga aso sa kahit kaninong bahay sa lugar na yon. Mabait naman itong si Adam at meron itong pinagkakatiwalaan sa lahat ng kanyang sikreto sa kanyang ginagawang krimen. At yun ay si Agor, ang nakapagkwento sa nagpadala ng kwento na to. Ayon kay Agor, itong si Adam ay napakadalubhasa na sa kanyang ginagawa. Mas malakas kay Adam ang tawag ng laman kesa sa konsensya nito. Pero kung susumahin lahat ni Agor ng nagawa sa kanya nito, masasabi niyang may kabutihang loob din itong si Adam. Kapag lasing lang talaga siya, hindi niya maiwas-iwasan na gawin ang kanyang di kaaya-ayang bisyo sa buhay. At yun ay ang mangwalang hiya ng babae. Isang araw nag-inuman itong si Adam at si Agor, di kalayuan sa kanilang baryo. Halos lasing na lasing itong dalawa nang matapos silang mag-inuman. Paano ba naman kasi? Napakaraming alak ang kinuha ng dalawa, tapos sila lang ang bumanat dito. Hindi man lang nagyaya sa kanilang ibang barkada. Yan nga din minsan ang ikinakatampo ng kanilang kasamahan, dahil pag sila ang nagpapainom, hindi nawawala itong dalawa. Samantalang pag sila ang may pera, nagtatago ang mga ito. Parang ang ginagawa nila, ginagamit lang nila ang kanilang barkada sa tuwing kapos silang dalawa. Masasabi kong solidong magtropa itong si Agor at si Adam dahil napakarami na nilang karanasan sa buhay ng magkasama. Kaya alam ni Adam na hindi siya kayang traidorin nitong si Agor. Lasing na nga itong dalawa habang naglalakad pa uwi. Magkaakbay pa ang mga ito sa bawat isa
at napakaingay sa daan. Kahit maputik ang kanilang nilalakaran, wala silang pakialam kasi nga lasing na lasing sila. Di rin nila iniinda ang dinadaanan nilang walang kabahay-bahay. Animoy, hindi sila natatakot sa mga napapabalitang gumagalang aswang sa lugar nila. Hanggang sa dumating ang oras na tila ba merong nakahigang puno ng saging sa gitna ng kanilang dinaraanan. Hindi lang nila ito pinansin at nilakaran lang nila ang mga saging na yun. Pagkalakad na pagkalakad ng dalawa, kapansin-pansin na ang paghuhuni sa paligid. Itong dalawa, usap pa rin ang usap at nagsisigawan pa. Hanggang sa merong lumapag na nilalang sa likuran nitong dalawa. Reaksyon ni Adam habang papalingon ito sa kanyang likuran. Sino ka, ha? Dugtong pa nito. Si Agor, hindi agad lumingon. Kasi nga hilong-hilo na ito at konting galaw na lang niya, masusuka na siya. Kaya ang ginawa niya, hinatak niya itong si Adam kahit nakatalikod ito. Nagpumigla si Adam sa pagkakaakbay ni Agor, kaya napilitan din itong lumingon sa likod. Pagkalingon na pagkalingon itong si Agor, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang isang animoy hayop na napakakintab ng balat na nangingitim. Mahahaba din ang buhok nito at naglalaway ito ng walang putol. Itong si Adam, hindi natitinag sa nilalang na yon. Hanggang sa sumugod ang nilalang na yon at sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, napatigil ang nilalang na yon sa paglusob. Tila ba naging estatwa ito bago makarating sa pinaroroonan ng magbarkada. Matapos yan, pilit na siyang pinatalikod nitong si Adam upang ipagpatuloy na ang kanilang paglalakad. Ayon kay Agor, ang ginawa ni Adam ng mga oras na yon ay isang uri ng tigalpo at isa ding kakayahan ng kanyang mutyang taglay-taglay. Isa din yun na ginagamit niya sa kanyang bisyo upang hindi makasigaw ang biktima. Matapos ang ilang minutong paglalakad, nakauwi na nga ang dalawa sa kanila ng ligtas. Hindi na masyadong iniisip yun ni Agor sa kadahilanang lasing na siya at parang wala siya sa sarili niya. Pagkahigang pagkahiga nito, rektang tulog kaagad. Hindi na nga nakapaghugas ng kanyang paa dahil sa sobrang kalasingan. Sumapit ang umaga. Magbabandang 9:00 na ng mga oras na yon nang nagising itong si Agor kasi may katok ng katok sa kanyang pintuan. Alam niyang si Adam yon kasi may lalakarin silang dalawa sa mismong araw ding yon. Agor! Agor! Sigaw ni Adam habang katok ito ng katok. Oo, nandyan na! Adam naman nanggigising ka eh. Pasigaw na sabat nitong si Agor. Hilong-hilo pa kasi siya nung mga oras na yon dahil sa tama niya kagabi sa alak. Pagbukas niya ng pinto, pumasok na itong si Adam at umupo. Nakapaligo na yon at medyo asar na yon kay Agor kasi kakagising pa lang nito. Ang gagawin kasi nilang dalawa, pupunta sa may tindahan malapit sa bahay ng alkalde sa kanilang lugar. Walang iniisip na masama itong si Agor kasi nga piyesta sa kanila nung mga panahong yon. Kaya siguradong marami-rami ang mga panindang dayo sa kanilang lugar. Ang ginawa niya ay agad siyang naligo
at kumuha ng pera na kanyang tinatago. Mas maigi ng may pera para kung sakaling may natipuhan kang bibilhin, mabibili mo kaagad. Pero itong si Adam, walang dala kahit na isang duling na barya. Animoy nagtitipid yon. "Tara na!" wika ni Adam. Agad namang tinahak ng dalawa ang daan papuntang sentro ng kanilang baryo. Habang naglalakad itong dalawa, panay ang usapan nila tungkol sa nangyari. Limot na limot ni Agor ang kanilang nagawa noong gabi, at kung hindi pa pinaalala sa kanya ni Adam na meron silang aswang na nakasalubong kagabi, hindi niya talaga yon maaalala. Pagdaan sa lugar kung saan sila tinambangan nung nilalang, tinuro pa yon ni Adam sa kanya. "Gor, dito yon. Dito tayo tinambangan nung aswang kagabi." Wika nito. "Ha? Buti di tayo kinain, Adam!" Sagot ni Agor. "Di tayo kakainin nun. Barkada ko yun eh." Pabirong sagot nito sa kanya. Agad naman siyang binatukan nito ni Agor dahil sa napakaengot nitong kausap. Hindi ata siya natatakot sa anumang nilalang na may intensyong patayin silang dalawa. Ilang minuto lang ang nakalipas. Nakarating na nga sila sa sentro ng kanilang baryo. Tingin ang tingin itong dalawa sa paligid na animoy. Galak na galak ito sa kanilang mga nasaksihan. "Gor, napakaraming mga magagandang babaeng nagtitinda oh." Wika ni Adam. "Sira, wag yung mga nagtitinda, Adam. Magbago ka na nga." Sabat naman itong si Agor. Di na ito pinansin ni Agor sa kadahilanang naghahanap din siya ng kanyang bibilhin doon. Sayang kasi kung papalampasin niya lang ang araw na yon na walang nabibili sa mga panindang minsan lang sa kanila bumisita. Matapos ang ilang oras na pag-iikot sa lugar na yon, napagpasyahan na ng dalawa na umuwi na. Akala ni Agor, normal na araw lang yon para sa kanilang dalawa. Pero nagkakamali siya. Dahil may iba palang pakay itong si Adam. Meron itong pinagmamasdan sa lugar na yon. Ang pinakatipo niyang babae na napakatagal na niyang ninanais. Ilang buwan ding pinagmamasdan yon ni Adam. Hindi na niya sinasama si Agor ng mga oras na yon. Dahil nga sa medyo abala din yon sa paghanap ng trabaho upang matustusan ang kanyang sarili. Isang gabi, magbabandang 11:00, dumayo itong si Adam sa isang bahay doon mismo sa sentro. Ang ginawa niya ng mga oras na yon, pasimpleng pumasok sa nakabukas nitong bintana. Saktong doon din natutulog ang babaeng yon. Kaya walang pagdadalawang isip, pinasok ito ni Adam. Matapos niyang pumasok, wala itong sinayang na oras at dali-dali niyang binutasan ang pambabang saplot ng babaeng yon. Kahit nagising ito sa pinaggagawa ni Adam, tila ba hindi yon nakakagalaw. Nakatingin lang ito sa kanya at hinayaan siyang gawin ang gustong gawin ni Adam sa kanya. Hanggang sa pumasok ang tatay nitong babae at sinigawan siya. "Hoy! Anong ginagawa mo?" Wika ng tatay ng dalaga na galit na galit. Pagkita nitong si Adam, agad yung kumaripas at tumalon sa bintana
Hanggang sa naglaho na yon. Pagkatalo nito sa bintana, animoy para itong bula na bigla na lang nawala. Ipinagbalita ng ama ng dalaga ang nangyari sa buong lugar nila upang hindi pamarisan ang sinapit ng kanyang anak. Di naman nagtagumpay si Adam, bagkus ay binutas lang nito ang kanyang kasuotan. Malademonyo na ang ugali nitong si Adam dahil sa masamang gawain nito na hindi niya naiiwasan. Agad namang nalaman yun ni Agor at pinuntahan niya si Adam. Kahit anong paliwanag at pakiusap ni Agor na itigil na, kasi nga maling-mali talaga ang kanyang ginagawa, ay hindi siya nito pinapakinggan. Bagkus ay tumatawa lang ito sa kanya kapag pinapangaralan niya ito. Wala namang magawa si Agor kasi mas malakas ng dihamak si Adam sa kanya. May taglay-taglay kasi itong agimat na kahit si Agor ay walang ideya kung anong uri yun. Basta ang kakayahan nun ay hindi nakikita ng tao sa tuwing gabi at nagiging anyong pader itong si Adam. Putok na ang pangyayaring yon sa lugar nila, pero hindi nila mawari kung sino ang salamin sa mga kawalang hiyaang gawain. Hanggang isang araw, napagpasyahan na nitong si Adam na kunin na ang kanyang pinakagustong babae. Ang anak ng alkalde, ang kanyang ninanais. Wala siyang pake kahit maraming armas ang nasa bahay nung dalagang yon. Balewala din ang armas kung hindi naman siya makikita. Yon ang iniisip ni Adam. Lumipas ang gabi. Pumunta na nga ulit itong si Adam sa sentro. Hinintay niya ang lalim ng gabi upang maisakatuparan na ang kanyang plano. Sumapit ang 10:00 ng gabi at dahan-dahan na nga itong si Adam na lumapit sa bahay nung alkalde. Pagpasok niya dito, agad inakyat niya ang pangalawang palapag ng bahay na dumaraan sa bubong nito. Nagtago yun sa pader ng bahay at hindi talaga mapapansin yon ng kahit na sino. Matapos yan, dahan-dahan niyang binuksan ang bintana kung nasaan naroon ang kwarto ng babae. Pagkatapos ay agaran niya itong pinasok upang magawa ang kanyang ninanais. Pero sa awa naman ng Diyos, yung ama ng babae ay agad itong napansin. Narinig ng ama niya ang kaluskos sa kwarto ng kanyang anak habang siya ay naglalakad papuntang kwarto nilang mag-asawa. Dali-daling kumuha ng mahabang armasyon at binuksan niya kaagad ang kwarto ng anak niyang dalaga. Lumaki ang mga mata nito nang makita niya na ang anak niya na parang sumasayaw na animoy tulog. Nasisipat niya ang isang nilalang na anyong tao pero kakulay ng mga gamit sa kwarto ng babae. Pagtingin niya dito, agad yung binitawan ni Adam at dali-dali itong lumabas sa bintana. Hinabol yun ng alkalde at nasipat niya si Adam sa may pintuan. Agaran itong nagpaputok ng barel pero hindi niya yon tinatamaan. Hanggang sa nakatakas na nga ito at walang ideya ang alkalde kung sino ba ang demonyong yon. Hindi na pinalipas ng alkalde ang oras na yon at pumunta ito sa kakilala niyang manggagamot. Pagkarating nila dito, agad na nag-usal itong matanda upang matanggal ang tigalpo ng kanyang anak. Awa naman ng Diyos,
Walang nangyari dito at nakapagkwento na yon sa manggagamot. Ayon dito, ang nangyari sa kanya nung mga oras na yon ay talagang hindi niya alam. Akala niya nananaginip lang siya nung mga oras na yon. Wika ng matanda. Manong, babalik yon sa bahay ninyo. Bantayan mo. Alam ko kung anong mutya ang hawak ng taong yon. At mawawalan nyo ng bisa kapag hindi niya napagtagumpayan ang kanyang ginawa. Kaya babalik at babalik yan sa bahay ninyo. Dagdag pa nito. Mamaya pag uwi mo, ilibing mo sa abo ang baril mo at bago mo yun iputok sa kanya, lagyan mo ng kanin ang dulo ng iyong armas. Huwag mo ding tatanggalin ang iyong paningin. Dahil sa oras na matanggal mo ang paningin mo sa taong yan, ay hindi mo na ito masusundan. Ganyan kabangis ang mutya ng demonyo. Matapos magbigay pangontra ng matandang yon, umuwi na ang mag-ama at sinunod niya ang lahat ng bili nito sa kanila. Di na niya ipinagsabi sa lugar nila ang nangyari para makaiwas sa kahit na anumang gulo tungkol sa nangyari. At para hindi din mabulilyaso ang kanyang plano. Sumapit na nga ang gabi at nagpatay mali siya lang itong alkalde. Walang bantay sa kanilang bahay at animoy walang naganap noong mga nakaraang araw. Hanggang sa nakarinig ito ng kaluskos sa labas ng kanilang bahay. Hinayaan niya lang yon at dahan-dahan niyang kinuha ang kanyang baril na nakalibing sa abo. Pagkatapos niyan ay dumukot siya ng kanin na mainit pa at inilagay yon sa dulo ng kanyang baril. Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay at nagkuble upang hindi makita ni Adam. Alam niyang doon din uli dadaan ang taong yon, kaya gumawa rin siya ng pwesto na imposibleng hindi tamaan ng bala ng kanyang baril ang taong gumagawa ng malademonyong bagay sa kanilang lugar. Pagsipat niya sa pader ng bintana, kitang-kita niya ang animoy pader na gumagalaw. Alam niya na yun na ang tinutukoy ng matanda noong kumonsulta sila. Sinundan niya ang bawat galaw nito at hindi niya ginawang kumurap man lang ng mata. Nakatutok lang ang wisyo niya sa nilalang na yon habang paunti-unting itinututok ang baril niya. Matagal ding hindi gumagalaw si Adam sa kanyang posisyon na tila ba nag-aantay ng perpektong pagkakataon. Ang hindi niya alam, meron na palang nagawang pangontra upang tuluyan ng wakasan ang kanyang ginagawang kasamaan sa lugar nila. Pagtayo nitong si Adam ay kasabay ang pagputok ng baril ng alkalde at tumagos yun sa ulo niya. Bagsak itong si Adam. Pagbagsak niya sa lupa, wala na itong buhay. Pagkatapos niyan ay unti-unting bumabalik ang totoong itsura nito. Doon din mismo nakumpirma ng alkalde kung sino ang gumagawa ng bagay na yon sa kanyang nasasakupan. Kahit si Agor ay apektado at hindi nakaligtas sa ginawa ng kanyang barkada. Kahit anong pakiusap at rason na ginawa niya, ay hindi siya nito pinakinggan. Hanggang sa kumalat ng kumalat ang kwento ng alkalde tungkol sa ginawa ni Adam.
Okay, opinyon ko sa kwento. Parang merong kaparehong kwento itong si Adam sa isa sa mga nakwento ko. Hindi ko na lang naalala pero yung kwento na yun, nabatikos yun. Kasi gumante yung may hawak ng mutya doon sa babae. Basta hindi ko kasi pwedeng banggitin yung salita yung eksaktong word. Kasi madedemonetize tayo. Basta yun yung naging topic nun. Ganito rin yung ginagawa niya katulad kay Adam. Pumapasok sa bahay ng aano ng babae, tapos kung sino-sino pa yung ginawa niya ng ganun. Basta parehas na kwento pero ang pinagkaiba lang, itong si Adam natapos yung buhay. Alam ko dun sa kwento ko, hindi siya namatay Baka naman meron nakakaalala nung kwento ko na ganun. Pero dun naman, ang nangyari parang may pamilya siyang pinasok pero pamilya pala ng aswang. Tapos hinabol siya. 'Di ba? Tas nung hinahabol siya nun, wala siyang saplot Yun yung naalala ko Pero ang bangis nitong kwento na to, no? Talagang legit yung mga ganitong pangyayari. Yung mga nanghihimasok sa loob ng bahay tas may gagawing karumal-dumal lalo na sa mga kababaihan. Nangyayari pala talaga yun, no? Hindi lang dun sa nabanggit kong lugar noon. Kung naaalala ko, kung hindi Bicol, Samar, parang dun na area yun Pero kayo, anong masasabi nyo o opinion nyo sa kwento na ito? I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.